Hanggang kailan ba dapat maniwala na may darating na bukas na mas masaya? Hanggang kailan ba dapat umasa na may maliwanag na umaga at walang pangamba? Hanggang kailan ba dapat manalig na muling mararamdaman ang mahigpit na yakap ng pag-ibig? Hanggang kailan ba dapat manalangin upang ang bawat hikbi ay marinig ng langit? Hanggang kailan ba dapat magtanong at magtiwalang may darating na sagot? Tingin mo, hanggang kailan?